Hello everyone! Ang i-discuss ko ngayon is about drift velocity, formula ng drift velocity, and then mga formula ng variables na nasa loob ng drift velocity, and also idadagdag ko na rin yung formula for electric current density and time covered with respect to drift velocity. So, later after the discussion, bibigay ako ng mga sample problem solvings na pwede nating sagutan together. Okay, eto na. Ang drift velocity ay denoted siya as Vd. And then, ang unit niya is in meter per second. Ibig sabihin, pag andyan na yung value, dapat yung kasunod niya is ms. Hindi centimeter per second, kundi ms. Pag naka-centimeter per second yan, kailangan niyo muna i-convert into meter per second. Ang formula ng drift velocity ay Vd equals I over N EA or Vd equals I over NQA. Now, bakit kailangan dalawa pa yung formula? It's because E and Q are the same. Parehas lang silang electric charge or charge of electrons. Binigay ko lang yung options na pwede nyo makita dahil baka magtaka kayo sa mga searches nyo na bakit dito sa kabila Vd is equal to I over NEA tapos sa kabila Vd is equals to I over NQA. So, alin man yung gamitin yung formula, walang problema dahil ang value ng E tsaka Q ay same lang na 1.6 times 10 raised to negative 19 coulombs. Ang value na to ay constant, ibig sabihin ipapalit nyo na lang siya dun sa variable na E or Q. Yung coulomb, ayan naka-highlight, ayan yung unit ng electric charge. So, 1 coulomb is equivalent to ampere seconds. Next, may kita din natin sa formula ng drift velocity yung big letter I, which is the symbol for current. Ang unit ng current ay big letter A, na pag binasa mo is amps or ampere. So, 1 ampere or 1 amps is equal to 1 coulomb per second. 1 amps or 1 ampere is equal to 1 coulomb per second. Ang formula naman sa paghanap ng current na dinerive lang sa formula ng drift velocity ay I is equal to VdNEA or I is equal to VdNQA kasi nga same lang yung E tsaka Q. Where yung Vd is alam na natin drift velocity and then yung Q or E is walang formula dahil meron na siyang constant value na equivalent to 1.6 times 10 raised to negative 19 coulomb. Next is yung formula ng area. Minsan sa mga word problem, given na mismo kung ano yung value ng area. Pero kadalasan hindi, binibigay lang yung value ng diameter or yung radius. So kung alin man sa dalawa is meron tayong dalawang formula na pagpipilian. If given ang diameter, gagamitin natin yung formula na A equals pi times d squared all over 4. D meaning yung value ng diameter, isa-substitute lang natin, then makukuha na natin yung area. Pag given naman yung radius, ang gagamitin natin formula is A equals pi r squared. Isa-substitute lang natin din kung ano yung given na value ng radius. So, ganun lang, and if may iba sa inyo hindi alam yung value ng pi, it's 3.14, naka-rounded off na siya. Isa-substitute nyo na lang siya dun sa variable na pi along with the value ng mga other variables like diameter or radius. And let's not forget the unit for area, that is meter squared. Hindi pwedeng centimeter squared, dapat naka-meter squared muna siya before nyo siya ilagay dun sa formulas para mahanap yung drift velocity. And then next, may kita natin sa formula ng drift velocity na meron dun variable na small n. It refers to the number of electrons per unit volume. Ang unit niya is E negative over m cube or electrons per meter cube pag binasa mo siya. Ang formula naman sa paghanap ng number of electrons per unit volume or yung n is eto, n equals P n A over m. Etong NA magkatabi, magkasama lang sila, isang malaking N at saka isang maliit na A. Etong P na nasa formula ng N is the symbol for density of material. Ang unit naman niya is mass per cubic meter. Or pwede ring basahin niyo na mass per meter cube.
Etong mass na tinutukoy niya is yung mga grams or kilograms. Pwedeng kilogram per meter cube or grams per meter cube. And although ang kailangan nating unit para sa value ng density of material na ilalagay natin sa formula for finding N is grams per meter cube, nilagay ko na lang din dito yung kilogram per meter cube na unit kasi pwede siya mag-serve as identifier. Pag halimbawa sa problem nyo walang nakalagay na this is density of the material, one way of knowing kung ano yung value na yun is by looking at the units. Pag nakita nyo na may value and then ang kasunod niya is kilogram per meter cube, pwede nyo na masabi or matukoy na yan yung density of the material. And then, kayo na bahala mag-convert into grams per meter cube. Anyway, if hindi kayo marunong mag-convert ng kilogram to grams, madali lang naman. So, eto yung pag-convert ng kilograms to grams. 1 kilogram is equivalent to 1,000 grams. So, from here, pwede natin gawa ng ratio na 1 is to 1,000. Or 1 kilogram is to 1,000 grams. Ibig sabihin, sa kada isang kilos, meron tayong 1,000 grams. Since we're talking about ratio, ibig sabihin papasok din dito yung fraction form. So, pwedeng 1 kilogram over 1,000 grams or pwede ring 1,000 grams over 1 kilogram. Itong mga fraction na to, ayan yung ita-times natin dun sa value na gusto nating i-convert. But it depends kung ano yung gusto nating i-cancel na unit. So, dito sa example natin, convert 3 kilograms to grams. Since ang gusto nating ma-cancel is yung unit na kilogram, nasa numerator siya. So, yung gagamitin nating fraction na ita-times sa kanya is yung my kilogram sa denominator so that maka-cancel yung kilogram na unit sa numerator and denominator and may iwan na lang yung grams na unit. Example natin, ang ita-times natin na fraction is 1,000 grams over 1 kilogram para makancel natin yung kilograms sa numerator and denominator and then may iwan na lang yung grams. So, 3 multiplied to 1,000 grams is equivalent to 3,000 grams. So, there, na-convert yun na yung kilogram to grams. And by the way, before I forget, ng density of material pala, most of the time hindi siya given sa mga problems. Pero, searchable naman siya. Merong table for densities of materials at ibibigay ko sa inyo yung mga density ng common material na pwede nyo ma-encounter sa mga problem solving. Or yung mga common metals since we're talking about electricity and conductors. See, for example, na ang nasa problem na material ay copper, which is very common, diba kasi sa mga copper wires. So, ang density ng copper, meron ditong naka-grams per meter cube at meron din kilograms per meter cube. Pero since isa-substitute natin yung value niya dito sa formula for N, doon na lang tayo dumiretso sa grams per meter cube. So, ang kukunin nating density ng copper na naka-grams per meter cube is yung 8.94 grams per meter cube. So, that's it sa paghanap ng density of material. Now, let's move to Na na nasa formula pa rin ng N. So, Na is the abbreviation for Avogadro's number. Meron siyang constant value na equivalent to 6.02 times 10 raised to the power of 23 electrons per mole. So, since itong Avogadro's number is a constant din siya, so isa-substitute lang natin siya dun sa value ng Na na nasa formula for N. Lastly, meron din tayo makikitang big letter M na nasa formula ng N. Etong M na to refers to the atomic mass / molar mass / atomic weight. Etong value din na to is most of the time hindi given sa problem, and while pwede mo naman siyang i-search, mas okay din na meron kang periodic table. So, kung titingin kayo sa periodic table, makita nyo sa legends na ang location ng atomic weight is nasa uppermost right ng material. For example, itong copper, sa uppermost right niya makita nyo yung value na 63.546. And then, walang nakalagay dito na unit, kung anong unit ng value na yun. Pero dito sa formula natin, ang unit na gagamitin natin is grams per moles. So, ang value na isa-substitute natin dun sa M na nasa formula ng N is yung atomic weight ng material plus yung unit na grams per mole. So, for example, sa copper,
ang atomic weight niya is 63.546. Then, isasama natin yung unit na grams per mole. Yun ang ilalagay natin sa formula. Next formula na magagamit niya rin sa problem solving later on is yung formula ng electric current density. So, ang symbol ng electric current density is yung big letter J. Now, baka sabihin niyo na J is familiar. Baka isipin niyo yung joules. Iba naman yun kasi unit yun ng work, and ito is a denotation for electric current density. Ang formula ng electric current density, or denoted as big letter J, is equivalent to I over A, or current divided by the area. Ngayon, since ang unit ng current is in amps or ampere, and yung unit ng area is in meter squared, ang magiging unit ng electric current density natin is in amps per meter squared. Next is yung formula naman ng time with respect to drift velocity. Minsan, hinahanap sa problem yung time it takes or time covered. At ito yung formula niya. Time is equal to L over VD, or time is equal to D over VD, since L is length and D is distance. Etong length or distance is most of the time given sa problem, while itong VD is kailangan mo pang isolve before mo mahanap yung time. So, isolve mo muna yung VD, then isubstitute mo yung result dun sa formula ng time. Ang unit ng length ay dapat naka-meter. So, kung centimeter yung given sa problem, i-convert mo siya sa meter before mo siya ilagay sa formula. And yung VD is alam na natin na ang unit niya is in meter per second. Then, pag nilagay na yung value ng length or distance sa formula ng time na naka-meter, and nilagay na din yung result na value ng drift velocity na naka-meter per second, makakancel na yung meter unit and may iwan na lang yung second. So, ang unit ng time is in second. So, tapos na yung discussion ko. I-review na natin yung mga units ng mga variables. First is yung sa drift velocity, dapat naka-meters second siya. If naka-centimeters per second siya, i-convert niyo muna into meter per second. And then next is yung electron charge, or yung charge of electrons, E or Q. Ang unit niya is dapat naka-coulomb, or pwede ring AS, since 1 coulomb is equivalent to 1 ampere second. Next is yung current, or yung I. Ang unit niya is in ampere, or pwede ring coulomb per second, since 1 ampere is equivalent to 1 coulomb per 1 second. Then, yung area, o yung A, ang unit niya is dapat naka-meter squared. Kung naka-centimeter squared, dapat i-convert muna siya into meter squared. Next is yung number of electrons per unit volume, or yung small letter n. Dapat ang unit niya is in electrons per meter cube. Then, yung density, or yung P, is dapat naka-grams per meter cube. If ang given na density is naka-kilograms per meter cube, i-convert nyo muna siya into grams per meter cube before nyo siya i-substitute dun sa formula. Next is yung Na, which is the abbreviation for Avogadro's number na may constant value na 6.02 times 10 raised to the power of 23 electrons per mole, dapat yung unit niya. Then, yung big letter M, or molar mass / atomic mass / atomic weight, ay dapat naka-grams per mole, dapat ang unit niya. Then, yung electric current density ay dapat naka-ampere per meter squared ang unit.